60 FPS. Alright, what's up? So, on today's POV, nandito tayo ngayon sa Bolinao, Pangasinan. Treasure of Bolinao Beach Resort. Tapos yung unit natin is yung Ford Ranger. Biro lang. Ang unit natin ngayon is Toyota Super GL. Mataas din siya eh. Yan. Parang mataas lang din kasi may aftermarket bumper. Sobrang baba. Anyway, ito yung unit ko ngayon. PPOV natin mamaya. Convoy natin si Ford Ranger. Kasama din natin yan. So ano pa nga ba? Yung routine ng isang driver kapag nandito na sa may pupuntahan. O kaya kapag malapit na umalis. Kailangan maglinis pa. Sino pa ba maglilinis kundi tayo din lang. Siyempre para hindi nakakaya sa mga sasakay. Magandang linisan natin yung sasakyan. Dapat itago niya. So bale pinagpahinga muna natin si Montero kasi hindi din lang kasya yung mga sasakay doon. Nasa more than 8 yata sila. Hindi ka na nabilang kung ilan. May mga kasamang bata. So tamang-tama kapag itong GL, Super GL yung gamit natin. Sakay natin silang lahat. Sobra pa nga yung upuan dito eh. Wala akong kasama dun sa harap. Lahat ng passenger ko nandito lahat sa likod. Grabing init dito. Diyan sa atin sa Baguio sobrang lamig. Hindi na tumitigil yung ulan. Ilang linggo na. Yung iba hindi na makapagpatuloy natin. Tapos dito sobrang tirik yung araw. Oh. Time check natin 11:55. So mag-alas 12 na. Sobrang init dito sa may Bolinao, Pangasinan. Partida, dami ng punong kahoy dito. May hangin. Okay, pwede na yan. Konting linis. Ito yung mukha ng unit natin ngayon. Carbon Lodi. Hindi pala carbon, parang sticker lang. Ito yung cabin natin. Hangga pa yung pedal nyo. TRD. Toyota Racing Development. Alright, see you na lang kapag nasa kalsada na kami. Nagpapawisan na ako.